Hi everyone! Welcome to my channel, My Little Cocina. Sa ngayon po, magluluto po tayo ng isang masarap na pagkain, masarap na dish, madaling gawin, madaling i-prepare, pero mas masarap kainin. Ito po, umpisahan na po natin ang pag-iihaw ng ating chicken inasal. Ketchup, ginger, garlic, and lemongrass. And then mix it together. And this is for our marinade. All the ingredients will be listed under the video, okay? Okay, now let's do our chicken. We have to cut it right here. Kasi ito yung part na mahirap maluto, matigas. Kailangan hiwa-hiwain natin ng medyo konti dyan para mag-penetrate yung ating marinade sa meat ng ating chicken. Okay? Like that. Okay, now lahat nandito na. Make sure na na-corporate natin lahat ng ating mga ingredients and then i-marinate natin overnight. Pero kung nagmamadali kayo, 30 minutes pwede na, pero mas longer, mas masarap. Okay, guys? Ngayon po, maggagawa po tayo ng ACHUETE oil. Madali lang po ito gawin. Bibili lang po kayo ng annatto seeds, tapos lagay nyo sa maliit na pan or maliit na kaldero. Tapos lagyan ng oil hanggang sa ihalo nyo hanggang sa lumabas yung kulay niya. Kagaya nito. Okay mga mami at mga daddy, sa ngayon po gagawa tayo ng ating basting sauce. Ito po ang ating sangkap para sa ating masarap na chicken inasal. Una, ACHUETE oil, half cup of ACHUETE oil, butter. Pero kung may margarine po kayo or margarine, mas mabuti po yun. Pero since wala po akong margarine ngayon, I used butter po. And then, half teaspoon of salt, half teaspoon of ground black pepper. Sinama ko na po dito lahat. And then, ihahalo natin dyan. And then, mix it together. Ito ang ating gagamitin mamaya sa ating chicken inasal. Okay? Now, magsisimula po tayo sa ating pag-iihaw. Dito na po, mag-iihaw na po tayo. Okay mga mami, nandito na po ang ating chicken. Na-marinate na po ito overnight. Sabi ko po sa inyo, kung gusto ninyong nagmamadali po kayo, 30 minutes, okay na. Pero ako, gusto ko kasi overnight. Dito po muna ako magluluto. Kasi pwede din po kayong magluto sa regular na barbecuehan or sa oven. Pero sa ngayon po, pinili ko po itong dito magluto kasi mainit po sa labas. Okay, ngayon nabaliktad na po natin yung kabilang side. At patuloy pa rin tayo sa paglalagay ng ating basting sauce. Napakasarap po nito. Ang bango po. Okay, ito na ang huling batch ng ating chicken. Dito na at hahanguin na natin lahat. Napakabango po. Yak na masarap po yan. Nako, masisira na naman po ang diet natin. Hahanguin na po natin. Luto na. Ito na ang ating chicken inasal. Kaya mga mami dyan, magluto na po kayo at siguradong magugustuhan po ninyo.
Ito na po. Titikman na po natin. Napakasarap po. Lasang-lasa yung lemongrass, ginger, at saka garlic, at saka yung calamansi juice. Kaya don't forget, subscribe na po kayo dyan. Like and share, My Little Cocina. Bye!